Hello mga tupay, kumusta kayong lahat mga tupay? Ilang araw din akong hindi nakapag-upload ng video mga tupay dahil nag-iisip din ako kung ano ba yung mga video na dapat kong i-upload sa aking YouTube channel or sa Facebook or sa Reel mga tupay. Nag-iisip ako na may upload kong video na kahit paano ay mapagwanan nyo ng konting aral mga tupay, no? May matutunan kayo kahit konti lang mga tupay. Kaya medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng video. Kaya sa aking mga kababayan, mga katupay, mga kababayan kong OFW, kumusta kayong lahat mga katupay? Itong i-share ko sa inyong video mga tupay, sana ay makapagbigay sa atin at mayroon tayong makukuhang matutunan ng kahit konti man lamang mga tupay. Ito, tutunayan nyo muna mga tupay. Ito mga katupay, subukin ko yung talino mo at husay. Sa loob ng isang minuto, tanggalin mo tong sing-sing na dito na puputol yung tali. Tanggalin mo siya. Paano? Ay, balag! Ayan na, tinan mo. Tinan mo ba yun? Ayan. After 1 minute? Ayan. 1 hour. Okay, wag mo tanggalin yung lubid ha. 1 hour. Kailangan, paano mo siya tanggalin na hindi mo matanggal yung lubid? Kailangan nandyan pa rin yung lubid. Nakating mo lang kami. Sige. Huwag mo tanggalin. Huwag mo tanggalin yung lubid. Ilusot mo na yung sing-sing dyan kung paano mo tanggalin. Oh, yan. Ready na ba? Ready na. Inumpisahan mo na. Inumpisahan nila. Inumpisahan mo na. Sige. Nakakaning ka lang kuya. Ha? Nakakaning ka lang. Oh, hindi nga. Sige. Oh, yan. Tagalin mo na ba? Maghapon ka na magtanggal. Yan na lang trabaho mo maghapon. Wait lang. Matatanggal lang, wait lang. Sige, tanggalin mo. Ilang minuto na. Ilang seconds na ba yan? Mukhang matagal-tagal na. Oh, pag natanggal mo pa yan, ibabalik mo pa. Di na ibabalik siya. Oh, di kalating burger lang yun. Kalating burger lang sila doon. Kalating burger lang yung makukuha mo. Kung Ang higpit naman. Ang higpit. Yan ah. Wait lang. Paano pagkalagay dito? Ano bahala ka dyan? Sige nga, ikaw ito. Husay at talino nga. Subukin ko yung husay at binul mo kasi. Wag mo tanggalin yung tali dyan. Kaya ilusot mo lang siya. Wag mo pagkalaman yung tali. Basta ilusot mo lang siya. Kaya nga nakalusot. Ano? Surrender ka? Wait lang. Basta Ay, sige, have a break. Okay. Hop. Ano, surrender? Wait lang. Huwag mo ilusot yung lubid. Ayan na. Huwag mo ilusot yung lubid. Ayan na, oo. Magano pa rin. Tatanggalin mo lang yung sing-sing. Tatanggalin yung tali. Wala yan. Tinanggal mo yung tali. Wag yan yan. Wala yan na. Hindi pwede yan. Tinanggal mo yung tali. Paano nangyari yan? Hindi ganyan eh. Ayan mga tupay, no? Napanood nyo na yung video. At yung matutunan natin yung video na yung mga tupay, yung pagpapalaro ko, parang puzzle siya mga tupay. Una natin matutunan dyan mga tupay ay yung paano tayo magpasaya sa isang tao na kung siya ay nabighati o mayroon siyang kalungkotang nararamdaman mga tupay. Sa pamamagitan niya mga tupay, yung laro na yan ay mapapasaya natin siya at makalimot man lamang siya kahit sandali lang sa kanyang mga mabibigat na iniisip mga problema. Kasi sa bawat tao mga tupay ay may mga kanya-kanyang problema o may mga kanya-kanyang kabighatian mga tupay ang bawat isa sa tao dito sa mundo. Kaya ang magagawa natin yan mga tupay, paano siya natin magawa ng mabuti ay yung pagbigay sa kanya ng aliw sa pamamagitan ng pagpalaro o kung ano pa man yung mabubuting gawa mga tupay para siya sumaya mga tupay. Katulad yan ngayon yung ginawa kong video. Pangalawa naman mga tupay na matutunan natin dyan ay yung hindi niya nagawang tanggalin yung sing-sing sa tali mga tupay. Matutunan natin dyan mga tupay ay talagang mayroong mga tao na talagang mahina yung catch up ng kanyang pag-iisip, mahina yung mabagal yung
pagkaintindi niya kung paano ba tanggalin o paano ba niya magawa yung dapat niyang gawin mga kapatid. Mabagal yung batsyap ng kanyang isipan. Kaya kailangan mga kapatid, mayroon kayong ganung klaseng ganun na tao na kasama nyo sa trabaho o sa pamamahay na mahirap turuan. Ganun mga kapatid. Kailangan mga kapatid ay para hindi naman natin siya masasaktan o hindi naman natin magawa ng kamalian o yung damdamin niya, imbis na mabigati siya mga kapatid pag bitawan natin ng hindi magandang salita mga kapatid. Ang dapat natin gawin ay uunawain natin siya mga kapatid, at sa mga bandang huli niyan mga kapatid, matutunan niya rin yung mga kapatid. Yun mga kapatid, sana po nagustuhan ninyo ang video niyan at sana po ay meron tayong natutunan niyan mga kapatid. At inaanyayahan ko kayo mga kapatid na sana samahan niyo ako mga kapatid, at bukas mag-upload na naman ako ng video pagkalooban ng Panginoong Hesus Kristo. At magsama-sama tayo at siyempre mag-usap-usap sa pamamagitan sa inyong pag-comment mga tupay. Mag-usap-usap tayo mga tupay. At tiyak sasagutin ko naman yung inyong mga comment mga tupay. Maraming salamat sa inyo mga katupay, mga kababayan kong OFW. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa Diyos mga tupay. Bye-bye.